Hi guys, welcome back to my channel. And today, isi-share ko sa inyo yung aking mga ginagamit kung paano, ano yung mga ginagamit ko tuwing nag-film ako ng aking mga tutorial. After ko mag-film, ano yung ginagamit kong pang-edit. At saka mag-share ako sa inyo yung kung gusto nyo na ang gamitin yung camera is yung sa front. Meron akong isi-share sa inyo na app. So, please keep on watching kasi marami akong isi-share sa inyo kasi yun din yung tingin kong ginagamit, yun talaga yung ginagamit ko. Una yung ginagamit kong camera, ito, yan. Yan yung ginagamit kong camera and ginagamit ko is yung, paano ko ba mapapakita sa inyo? Wait lang. So, papakita ko sa inyo kung ano yung nangyayari. Itong filming setup ko. Then, okay. Tapos, mag-share din ako sa inyo ng app na kung gusto nyong gamitin is yung front camera nyo para hindi kayo nahihirapan pag gamit nyo is yung back camera. Kasi, ngayon, ang gamit ko is yung back cam. Kaya medyo natingin ako sa salamin. Kaya medyo nahihirapan ako. Kasi ako sanay. Ngayon lang ako susubok mag-film ulit ng back cam yung gamit ko. So ayan siya. So ganito yung aking filming setup. Yan. Ganyan siya. Ayan. Ganyan yung nagaganap sa aking filming at sa lightning. So, teka lang. Ang ginagamit kong lightning is yung yung nabili ko sa handyman, yung ang tawag nun? So, ayan yung ginagamit kong ilaw. Ayan. Katabi na nga siya ng pinagpatungan ko nung aking lipstick, organizer. Ayan. Diyan ko siya pinapatong. So, yun guys, nabili ko yun ng 299 ata o 399 sa handyman. Hindi ko na masyado maalala kasi medyo matagal na rin yan sa akin. Siguro mga 2 years na ata yan o 1 year na mahigit kasi 2 years na akong nag-YouTube kaso nasira yung account kong isa kaya umulit ako, nag-upload ako uli kaya ang nangyari parang 1 year ago na yung mga upload ko pero dapat 2 years na yon. Ibig sabihin, ngayon ko magto 2 years na, dapat 3 years na yon. Tapos, kung gusto nyo na medyo, kung ang front cam nyo, ang quality is mga nasa 5 megapixel or ilan ba? Mga ganon. Like nitong aking Cherry Mobile. Ayan. Ayan, itong aking Cherry Mobile. Ito yung ginagamit ko nung nagsisimula pa lang ako sa YouTube. Ito kasing gamit ko ngayon is Samsung S6 back camera. Ayan, ito. Ayan, Cherry Mobile. Yung front cam nito guys is 5 megapixel. So, medyo hindi ko naman masyadong gusto yung quality ng front cam niya kasi medyo malabo pag nagbi-video tsaka madilim. Ayan. Pero meron ako napanood sa YouTube, nag-share siya ng isang app na pwedeng gamitin para pagka medyo maganda yung video quality niya. Tsaka hindi siya yung tawag nun yung settings ng ilaw pagka medyo malinaw siya guys. Yun yung kung napanood niyo yung mga previews 1 year ago ko na video, yun yung ginagamit ko na app na app. Ito siya. Ayan. Ayan siya guys, ang open camera. Ayan. Tapos pag click mo, ayan. Medyo malinaw siya. Tapos pa nag front cam ka, ayan. So guys. Ayan. Medyo malinaw yung kuha nito guys kasi ito yung ginagamit ko kasi medyo yung pagkakaano ng kuha niya. So, kung gusto nyo medyo mas
medyo ano yung video quality ng ng video nyo, tapos front cam yung gamit nyo, mas maganda yun yung isuggest ko. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng app kung saan ko siya na download sa app. Pero sa Play Store ko lang naman din siya na search, pero ilalagay ko na lang din para di na kayo mahirapan. And then, so continuation ito guys ng aking video. Akala ko kasi kahapon nagre-record yung video ko, hindi pala. Kaya nga ayoko ng ang gamit ko is yung back kasi hindi ko nakikita kung talagang nagre-record siya. So I need to check every time na makiklik ko. Kasi baka nga hindi siya nag-feel tulad kahapon. Tapos na dapat ako dito eh. Pero, ayan, i-continue ko. So, ulitin natin. Ang pinaka-most question sa akin is yung pang-edit ko. Guys, ito yung pinaka-secret ng aking, Hindi ko siya ilalagay sa description box, kaya kailangan panoorin nyo mismo dito sa video ko. Kasi, alam ko hindi siya, hindi nga siya nakaano sa Play Store eh. Kaya sa Play Store, ibig sabihin, hack ito guys, hack. Alam naman ninyo, pag sinabing hack, pandaraya, wala namang masama kung mandaya minsan, diba? Kasi mahirap na, ang mahal-mahal kasi magbayad, tapos, diba, apps lang, yung iba nga nakakakuha ng libre. So, yun yung i-share ko sa inyo guys. Libreng video edit, sige, magbisaya tayo dahil, video editor na walang watermark. Matagal ko nang ginagamit yun guys. Ngayon ko pa lang siya ipapublish dahil nga maraming nagtatanong sa akin. And para din sa mga members ng YouTube Vloggers Unite, hello po sa inyo. Ito po yung i-share ko sa inyo kasi gusto ko ring maranasan nyo na, alam nyo na, yung maghanap kayo ng apps na imbis na may bayad is libre nyo lang makukuha. So ito na. Actually guys, kailangan isi-search nyo siya sa Google. Ito siya guys, yung itsura ng app. Teka lang ha. So ito na guys, nilipat ko pa yung SIM card. So pag browse nyo, ayan, pag browse nyo ng Blackmart, nakikita nyo ba? Yan. Pag browse nyo ng Blackmart, nilalabas na link. Ito yung i-click nyo, yung pangalawa. Ayan. Tapos, okay, magalan mo pa. Ayan. Tapos, ayan. May makikita kayong link. Ayan. Ayan. Hanapin nyo tong word na to, guys. Ayan, hanapin nyo yan. Blackmart APK, download. Tapos, pag-click nyo yan, magda-download na dyan. Okay. Sorry guys ha, hindi ko pwede kasing ilagay yung link kasi tulad niya ng hack ito. Siyempre baka burahin ng market itong, alam mo naman ngayon, pag libre, yun pa yung tinatanggal nila para magbayad talaga yung tao. So sekretong malupit lang tong apps na to guys. Tapos after nyo mag-download, after nyo i-download yan, i-click nyo. Ganito siya. Ayan, yung sabi ko kanina. Ayan, ganyan siya. Yung Blackmart. Tapos pag-click nyo, ayan. Tapos, pag may lumabas na ganyan, yung version, etc. No. No muna. Tapos, yan sa search button. Ayan, dyan yung tatype yung video editor. Just reminder guys, pagka nalaman nyo na to, please, huwag nyo i-share yung link ng Blackmart sa YouTube nyo. Kung gusto nyo mag-share din, gawin nyo yung ginawa ko, sabihin nyo na lang through video. Huwag nyo ilalagay sa description box kasi nga hack ito. Ikaw ba, may nakita ka bang may nag-hack tapos i-share na publish? Diba gumagawa sila ng public group? Tulad namin, naghahanap kami ng mga pre-internet, mga ganun. Sumasali kami sa mga private group kasi nga, hindi siya pwedeng malaman ng mga, kunyari, mga network, mga ganun. Siyempre, libre na nga lang ipagkakalat mo. Pag nahuli yun, ganun yung nangyayari. Nako-close yung mga website na may mga ng mga libreng internet, libreng apps.
Yan, ito lang kasi yung hindi nag-close, pero yung apps na dinownload ko, yung Viva Video Pro, siguro na-detect yun na ang dami nagda-download, pero kukonti lang siguro yung nagbabayad sa kanila, sa Play Store yon, binura na nila yon. Pero yung Viva Video, meron pa rin. Iba kasi itong Viva Video Pro eh. So guys, yung gamit ko palang app, pinalitan na nila. Kasi nga, di ba, Viva Video Pro yung gamit ko. And, nakita ko pinalitan na nila. So, akala ko wala na eh. Nasaan na yun? So, ito na siya guys. Tsagain nyo na lang hanapin ha. Scroll nyo. Tapos, ayan, nakikita nyo. Ayan. Record ka na naman ba? Ayan, nagre-record siya. Ayan, ito. Ayan. Yung Video Show Pro. Ayan. Pag-click nyo yan guys, lalabas ito. Ayan. Ayan. Ayan, kung makikita nyo nakalagay dyan, no watermark. Tapos, ayan, ganyan na. Tapos, ang ida-download nyo guys, yung pinaka latest version, yung pinakamataas na MB. Kasi yun yung pinaka may mataas na, tsaka maganda na yung pinaka version nun. So, yun yung ida-download nyo guys. Tapos, ayun, pagbukas nyo, ganun na, yung parang Viva Video na siya. Ganyan. Yan, ganyan lang naman din siya. Tapos, pagka ano guys, wala na yung watermark. So yun guys, congrats. Makakapag-edit na kayo ng video ng walang watermark kayong iniisip. So, ayun, magpipilm na lang kayo, video, edit, tapos upload, upload. So, wala na kayong ibang iintindihin kundi yun lang. Basta guys, pag after nyo ma-download yung app, kailangan lang ipasa nyo na siya agad sa ibang cellphone para in case na mawala man siya sa black market, meron kayong kopya kasi minsan nagloko yung Android nyo, nagloko yung phone nyo, pwede nyo ipo-format nyo yun, kailangan nyo i-format pa nagloloko na. So, kailangan meron kayong nakasave na app nun kasi paano pag nag-download kayo tas wala na yung available na ganung app, at least may kopya kayo kasi kahit matanggal siya sa black market, pag meron pa kayong nakasave sa phone nyo or sa ibang phone, ganun, pwede nyo pa siyang gamitin kasi ganun yung ginagawa ko guys. So, ay, salamat. Naisip ko baka di naman nagpipilm to eh. So yun guys, sana nakatulong ako bilang isang tulad kong bago lang din sa YouTube na ang ginagamit lang is yung Android phone na katulad nito, katulad ng ginagamit ng mga bagong YouTuber na hindi pa kayang bumili ng sariling camera na, you know, pang professional talaga. Ay, yun guys, yung ginagamit ko pala sa stand ng aking Android is yung tripod. Alam niyo naman kung anong itsura ng tripod, diba? Matagal na yun matagal na to sa akin eh. Nabili ko to sa Shopee. Magkano ba bili ko nito? Nasa 100 plus lang ata, 170 kasi naka-sale siya nung binili ko. Pero alam ko may mas mura pa ngayon nito. Tapos plus shipping fee. So, yun lang guys. Please hit thumbs up kung medyo nakatulong ba ito sa inyo or lagay lang kayo ng question sa comment section para in case na pwede ko kayong sagutin, or email me. Naglagay ako ng email sa description box para in case na may mga katanungan kayo, masasagot ko din. And yun lang, don't forget to subscribe my channel kasi marami pa akong i-share sa inyong hacks. Ganun. Malay mo, pre-internet, pwede ko kayong bilyan. Charot. So, yun lang guys. Thanks for watching.